Ganda. Sa wakas, nabili rin kita. Renz, bakit ito lang ang sahod mo? Kulang pa to sa mga bayarin natin ah. Yan ang mga gawa ko. Yan ang yung kinita ko. Ano yung hawak mo? Bagong helmet. Bakit? Bawal bang bumili sa pinaghirapan ko? Renz, hindi naman sa bawal, pero nakabudget ang pera natin. Yung sahod mo, di ba nag-usap na tayo? Ano ba yan? Wala na akong magagawa. Nabili ko na. Renz, pinaalam mo muna sana sa akin na bibili ka ng helmet mo para alam ko. Paano ngayon yan? Mapuputulan tayo ng kuryente. Huwag kang mag-alala. Mangungutang man lang ako kay mama. Renz, ang dami na nating utang kay mama. Eh, anong gusto mong gawin ko? Eh di sige, paputol mo na yung kuryente. Hindi pwede to. Kailangan ko na maghanap ng trabaho. Buti pa nga. Buti naman naisip mo yan. Sana noon pa. Alam mo naman kung bakit hindi ako nagtatrabaho ngayon, di ba? Dahil kailangan ko magpahinga. Bawal ako ma-stress. Di ba? Pangarap nating magka-baby. Oo, alam ko yan. Pero hindi pa kaya ng sahod ko. Lahat ng gastusin dito sa bahay. Sige, kung yan ang gusto mo, bukas na bukas babalik na ako sa trabaho ko. Ano, masaya ka na? O anak, bakit malungkot ka? Di ba bawal sa'yo may stress? Si Renz po kasi ma. Alam naman ba ginawa ng anak ko sa'yo? Yung batang yun talaga. Ma, kasi po, nagtalo kami kanina tungkol sa sahod niya. Kailangan ko na po sigurong magtrabaho, ma. Kasi hindi na po sapat ang kinikita niya para sa mga gastusin dito sa bahay. Paano na yan? Paano ako magkakaroon ng apo kung hindi ka pipirmi dito sa bahay? Sigurado ako, may stress ka lang at mapapagod ka sa trabaho mo. Siguro po, ma, antayin na lang po namin na mabiyayaan kami ng anak. Kung sa bagay, kahit ano pa man ang gawin nyo, kung hindi ipagkakalob, wala tayong magagawa dyan. Kaya nga po, ma. Teka po, at ipaghahanda ko kayo ng merienda. Huwag na anak, kasi dumaan lang ako para kumustahin ko kayo. Nasaan ba yung asawa mo? Umalis po siya, ma. Baka nakipag-inuman po sa mga barkada niya. Yan ang hindi magandang gawain niya. Dahil sa bisyo niya, kaya hindi kayo magkaanak. Mama, dyan po pala kayo. Orange, ano bang nangyayari sa'yo? Lasing ka na naman? Kaya hindi ka magkaanak? Dahil lagi kang umiinom pagkagaling mo sa trabaho. Nagsumbong na naman siguro sa iyo yung magaling mong manugang. Hindi siya nagsusumbong. Kitang-kita ng mata ko. Ganyan pa laging ginagawa mo? Hindi ka ba naaawa sa asawa mo? Ma, malaki na yan. Kaya niya na ang sarili niya. Huwag mo siyang bastusin kasi asawa mo siya. Alam mo, Renz, hindi siya na-stress sa trabaho kundi sa'yo. Hay nako, dyan na nga kayo. Naantok na ako. Alam mo, manang-mana siya sa tatay niya. Ganyan siya nung nagsasama pa kami. Hindi ko rin po maintindihan yung ugali niya, ma. Habaan mo ba yung pasensya mo sa asawa mo, anak? Ganun naman po yung ginagawa ko, ma, dahil mahal ko po siya. Ganyan nga, anak. Huwag ka susuko na unawain siya. Opo, ma. Salamat po. O sige, alis na ako. Ikaw nang bahala kay Renz. Sige po, ma. Mag-iingat po kayo. Sige. Saan na kaya yun? Net? Net? Saan kaya yun? O anak, kagigising mo lang ba? Opo, ma. Hinanap ko po si Net. Mukhang wala po ata siya dito. Hindi mo ba alam na nagtatrabaho na siya ulit sa dati niyang pinapasukan? Ano po? Ngayon na siya nag-umpisa agad?
Yun ang alam ko. Tinawagan niya kasi ako kagabi. Mukhang tinutuon niya yung sinabi niya. Babalik na ako sa trabaho, Renz. Sana maging masaya ka. Sana ito na rin yung maging daan para magbago ang pagkikitungo mo sa akin. Ikaw naman kasi anak, dapat sa inyo mag-usap bilang mag-asawa. Nag-uusap naman po kami. Kaso po, medyo nahihirapan lang ako. Bakit naman? Mahigpit po siya pagdating sa pera at sa sahod ko. Anak, ganun talaga. Kung may gusto kang bilhin, pag-usapan nyo kung kaya ng budget nyo. Nagsisimula pa lang kayo, marami pa kayong pagdadaanan. Maging handa dapat kayo. Opo, ma. Kaya ikaw lalaki ka, dapat ikaw ang magtataguyod para sa pamilya mo. Yun naman po ang ginagawa ko, ma. Eh bakit napilitan pang magtrabaho ngayon si Net? Gusto niya kasi, ma, malaking sahod. Paano? Hindi naman kasi siya marunong makontento. Hindi naman siguro ganun ang ibig niyang sabihin. Baka hinihigpitan ka lang niya para may maipon kayo. Gusto ko rin po minsan may mga bagong gamit. Kaya binibili ko na lang kahit ayaw niya. Kung may mga gusto ka mambilhin at hindi kaya ng budget, magtipid kayo. At magtabi para sa mga kailangan niyong bilhin. Sobrang tipid na nga po ng ginagawa ko, ma. Katulad ng alak na yan, imbis na ibili mo, itabi mo at ipunin mo na lang. Hindi puro pasarap sa buhay. Kung gusto mo magkaroon ng masayang pamilya, ipakita mo sa asawa mo na responsable ka, lalo na pag nagkaroon kayo ng anak. Opo, ma. O, mahal. Kamusta ang trabaho mo? Akin na yung bag mo. Nakapagluto na rin pala ako. Bigla yatang nag-ibang ihip ng hangin. Hindi naman, mahal. Naisip ko lang kasi ang mga sinabi ni mama sa akin. Ano naman yun? Basta, hindi ka na sa loob. Aray, Renz. Oh, bakit? Ang sakit na ang tiyan ko. Ba't sumakit? Hindi ko alam. Upo ka muna dito. Ang sakit. Aray! Sandali lang, hingi ako ng tulong. Renz, bilisan mo! Tulong! Aray! Mahal, dahan-dahan. Maupo ka muna, mahal. Kukuha lang ako ng maiinom. O, mahal, inom ka muna. Salamat, mahal. Paano yan, mahal? Hindi mo na ako pwedeng magtrabaho. Ayos lang yun, mahal. Dito ka na muna sa bahay. Ako nang bahala maghanap buhay. Ayos lang ba talaga sa'yo, mahal? Oo naman, basta ako nang bahala. O mga anak, ano nangyari? Ayos ka lang ba, Lynette? Ma, galing po kami sa doktor. Nakitaan po ako na may bukol sa matres ko. Anong sabi ng doktor sa'yo? Ano daw gagawin? Medyo malaki na daw po, kaya kailangan na daw pong tanggalin. Paano yan? Papatanggal mo ba? Opo, ma. Yung bukol lang po. Papaschedule lang po namin kung kailan. Sige, tutulungan ko kayo. Ako nang bahala sa gastusin. Salamat po, ma. Ang dami na po naming utang sa'yo, ma. Para kanino pa ba mapupunta ang pera ko? Pamilya ko kayo. Ang swerte ko po talaga bilang manugang nyo. Wala yun, Net. Tama na nga yan, drama nyo. Maghahanda muna ako ng merienda. Wow, yan yung anak ko. Masipag. Basta para sa inyong dalawa ni Lynette, ma. Hindi na ako magsasawang pagsilbihan kayo. O, Net, bakit ka naman biglang nalungkot? Natatakot po kasi ako. Bakit naman? Paano po pag naoperahan ako, ma, at di na po kami magkaanak ni Renz? Maging positibo lang lagi kayo mga anak. Hindi naman siguro kayo pababayaan ng ating Panginoon. Pagpatuloy nyo lang alagaan ng isa't isa. Para mabiyayaan kayo na matagal nyo ng pinapangarap. Opo, Nay. Pati po kayo. Nandito lang po kami hanggang sa pagtanda nyo. Maswerte ako kasi meron ako mapagmahal na mga anak. Renz! Renz! Oh, bakit?
Ang saya mo, mahal ah. Saan ka ba galing? Galing ako kanina sa klinik ng OB ko. Nagpa-check up ako. Oh, anong sabi? Buntis ako, Renz! Talaga? Yes! Oo, Renz, magiging tatay ka na. Salamat sa Diyos at tinupad niya ang hiling natin. Sigurado ako matutuwa si Mama sa ibabalita natin. Sandali lang, tatawagan ko siya. Hello, Ma. Magiging tatay na ako. At magkakaupo ka na.